Ano ang apelido? Rivera. Sige. Amen! Kalasin mo. Sige, kalasin mo. Oh. Sige. Pag hindi mo kinalas, susugatan kita dyan. Kala. Obo, tanggal. Pag hindi kinalas, ang bangkit ng espiritu mo. Kala. Ano? Kakalas hindi. Kakalasin mo hindi. Kilala mo si Kristo? May takot ka sa kanya? O sige, ano ka? Tao, elemento? Yung totoo. Tao, elemento? Tao, elemento? Yung isang sagot lang, tao ka ba, elemento? Babae ka, lalaki? O sige, kala. May gusto ka sa kanya, wala? Kaya pala ganyan amoy mo, yung amoy lalaki na imbornal eh. Hindi ka lang. Ano mo? Sino mo kanya? Sa pangalan ng Kristo. Amen. Sige. Bakit mo siya pinipinsala? May gusto ka ba sa kanya? Wala. May gusto ka? Wala. Bakit mo siya gusto? Kung tao ka, anong paghahanga mo sa kanya pagmamahal? Ha? Ayaw mo? Sasagutin mo yung tanong, hindi? Ayaw mo. Sa pangalan ng Kristo. Amen. Sige. Tanggal. Kilala mo itong taong nito, hindi? Ako tatanong, ano pagnanasa mo sa kanya? Ano ang pagnanasa mo sa kanya? Ano na gusto mo sa kanya? Maganda. Eh, lahat naman ng tao ng anak ng Diyos maganda. Ano pa? Ano pa ang sa maganda ang pagnanasa mo sa kanya? Bakit ka nga nagnanasa sa buhay ay sa kapwa mong tao? May asawa ka na, wala pa? May asawa ka, wala? May anak ka, meron? Ilan ang anak mo? 2. Sige. Okay, kalas. Ano yung pangalan mo? Babae, lalaki? Lalaki? Sige. Ilang taon ka na, lalaki? Ilang taon ka na? 39. Sige, kalas. Bakit mo gustong katawan nito? Ano pag nanasa mo sa laman? Bakit maganda siya? Ano lang, sa simpleng bagay lang, naganda siya? Diba sabi mo may asawa ka? Bakit di ka ba nagaganda sa asawa mo? Ha? Eh bakit nagnanasa ka? Anong gusto mo yung laman? Bibigyan kita ng laman ni Satanas. Mamaya, bibigyan kita ng sakit na kay Pongin. Pakakatihin ko yung mga makakati mong laman. Sige. Kalasin mo! Sino nagdarasal? Ikaw? Yung totoo! Saan mo natutunan ng pagdarasal? Sa sarili ko. Saan? Sa sarili ko. Paano nagturo sa'yo? Sino nagturo sa'yo? Wala. Kailan mo natutunan ng pagdarasal? Imposibleng wala. Ha? Anong isip na ginagawa mo sa kanya? Anong pagtitingin mo sa kanya? Papasukin ko isip mo. Pag nakita ko ito pagkakamali mo, pupubuta kita na leg sa loob ng katawan yan. Anong iminasyon mo sa kanyang isipan? Anong kababuyan ang ginagawa mo sa kanya? Sumagot ka! Anong kababuyan ang ginagawa mo sa kanya? Ano? Katawan. Nagaganda ka sa katawan niya? Hindi ka ba nagaganda sa katawan ng asawa mo? Wala kang hiya. Ha? Nagdanasa ka ng laman ng iba. Sige, kalas. Kalasin mo. Tanggalin mo. Kailan mo pa ito ginagawa pagdarasal sa kanya? Kailan ang bago pa lang? Ha? 18 days mo na ginagawa? Sige, palasin mo. Paspas! Sino nagturo sa iyo ng pagdarasal sa pagnanasa? Saan mo natutunan? Sa nanay mo, sa tatay mo, sa kaibigan mo, etc. Kaibigan na, tagasang, tatanong kita. Bisaya ka, Kapampangan, Tagalog. O, sige, kalas. Baliw ka sa kanya. Hindi ka masaya sa asawa mo. May anak ka na 2, di ba? Hindi ka masaya sa anak na binigay sa'yo ni Kristo. May anak ka ba babae? Wala. May anak ka babae? Wala. Kaya
Kaya pala eh. Wala kang anak na babae. Ibig sabihin, nagnanais ka na hindi pag-aari mo. Kasal ka ng asawa mo, hindi? Hindi ka maligaya sa asawa mo. Bakit hindi ka maligaya sa asawa mo? Ano ba siya, bungangera? Ano, hindi naglilinis? O, layas na layas? Ha? Naghahanap ka ng pagmamahal. Kaso mali yung ginagawa mo. Hindi pagmamahal yon. Ha? Dapat kinakausap mo yung asawa mo. Layas na layas. Layas na layas. Ha? Tanggal. Ubusin mo lahat yan. Wala na ako itatanong sa'yo. Kalasin mo lahat yan. Tanggalin mo lahat. Anong ginamit mo sa kanya? Pangalan picture niya. Pangalan picture niya. Sige. Bakit kilala mo pala to? Sige ka lang. Tanggal. Wala akong itatanong sa'yo. Huwag mong babanggitin yung mga pangalan mo. Pipipihin ko yan. Sige ka lang. Tanggal. Pagnanasa. Ilang taon na yung asawa mo? Ilang taon na asawa mo babae? Ikaw ilang taon ka na? Pero kay 39 ng babae, ng asawa mo. Pero lalaki anak mo. Anong trabaho mo? Nagtatrabaho ka wala? Wala? Yung asawa mo ng trabaho? Paano ka nabubuhay? Paano ka nakakakain? Wala ka sideline? Tapos nililigaw ka ba? Nagnanasa ka ba? Wala ka silbi. Kalas. Kaya, tubusin mo. Sige, dasapal po. Ha? Dasal pa. Kalas. Tubusin mo. Tanggalin mo. Gusto mo ng laman, di ba? Ay, pag nasahan mo si Satanas. Kaya, damputin si Satanas. Ibigay mo pinakamagandang babae na maraming sakit na kitongil. Papasukin mo sa kanyang kaluluwa. Pag nasahan niya yung laman na masahol pa sa dumi. Ibigay mo sa kanya yung gusto niyang laman. Bigyan mo siya ng pinakasariwal laman. Yung laman na hindi niya na makagagamit ang kanyang katawan. Masama yung ginagawa mo. Ano mo bang nakalagay sa Bible to? Ha? Sa 10 utos ng Diyos na huwag ka makikiapid at magnanasa na hindi mo pag-aari. Ipinagkaloob sa iyo ni Kristo ang iyong asawa kaysa tamad ng asawa mo, pwede mo turuan. Kung tamad, nasa sa iyong desisyon. Magmahal ka na walang pag-aari ng iba. Tanggalin mo lahat. Wala na akong itatanong sa iyo. Pag hindi mo itinanggal, wala rin akong pakialam kahit hindi mo tanggalin yan. Kaya pakalasin yan. Kaya sa gusto mo, ako pa rin ang kakalas niyan. Tanggalin mo lahat. Ubos. Lahat. Tanggal. Ubos. Isang minuto, kalasin pa. Bilis, lahat. Ubusin. Ubos. Tanggal. Tatlo. Una, second, third. Mahuli na kayo. Bilis. Bagal-bagal. Pero pa wala na. Tanggalin mo pagdarasal ha. Kung tinuruan ka ng kaibigan mo magnais ng pagnanasa ng iba, hindi ka magbabago. Alam mo bakit? Pag pinakawalang kita, ulitin mo pa yan. Magnanasa ka pa ng ibang babae. E paano kung pagsasamantala mo yung walang kamuang-muang? Di lalong bibigat ang kasalanan mo kay Kristo. Lalo pa lalak sa kapangyarihan mo sa kadiliman. Kaya, ibigay ang parusa magnetiko. Ela iya. Tinatawag kita bilang alipin ni Heso Kristo. Ibigay ang parusa nararapat para sa Kanya. Hinto mo yung kamay niya. At ako ang magkakalas lahat. Hinto mo yung kamay niya. Sa pangalan ng Ama, at ng Anak at Espiritu Santo, Amen. Sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan, Panginoong Kristo, Jesus Nazareno.
Amen. Balik. Sabi mo in Jesus' name. In Jesus' name. Oh, tulog ka ng tulog. Tinutulugan mo. Kausap pa lang kita. Inom. Tama pa. Pahinga mo na konti. Punasan. Punas. Punas. Pikit. Huwag sasandal. Pagpag, sabi ni Jesus name. In Jesus' name. Hindi na mata. Baba mo yung pistawin. Tayo. Walang alinlangan. Walakad. Ano paramdam? Wala na, oh. Sexy ka na daw. Ha? Hindi na masakit. Yung mga kamay mo? Nawala na, tagal na. Lakad pa, sige. Oh, sinusundan ka na ng anak mo. Anak mo ba yan? Kaya pala eh. Kaya pala sunod na sunod sa nanay niya. Ano paramdam? Wala na sakit. Tignan mo pa mo. Ha? Kasi pagka daw eh. Asawa niya, tamad. Ano paramdam? Wala na? O, taga saan ka? Bacolor. O, mega shout out. Thank you so much. Salamat kay Kristo. Salamat kay Heso Kristo. Salamat sa Pong Jesus Nazareno. Amen.